Dies ire, dies illa, salvet seculum in favilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, ang napili kong saguting tanong ay, paano mo malalaman kung nakulam ang isang tao? Meron bang pwedeng ipakain o gawin para malaman? Magandang tanong ito. Sa atin kasing mga Pilipino, makakita lang ng kakaiba sa katawan natin, iniisip kaagad natin kulam o barang. Para malaman mo kung nakulam o nabarang ang isang tao, ang unang-una mong gagawin, magpatingin sa mga espesyalista. Kapag sinabi kong mga, hindi lang ito 2 o 3 espesyalista. Mainam na umikot ka sa 5 o 6 na doktor, depende sa kalagayan mo, para talaga makasigurado ka. Tapos kung lahat ng yan ay walang makita sa kung anong meron kang sakit, abay, hindi na kaya ng siyensya yan. Diyan na papasok yung mga manggagamot. Iba-iba din ang estilo ng mga yan. Merong manggagamot na idadaan ka sa balahibo ng manok, kristal, tawas, papel, o tubig. Yung sa tubig, estilo yan ni Johnny. Mapapansin mo na nag-iiba yung lasa ng tubig sa tuwing merong iihip na orasyon dito. Pumapait, umaasim, tumatamis, iba-iba. Depende kung ano yung karga mo. Marami pang ibang estilo na hindi ko alam. Pero yun nga, bago mo makumpirma na nakulam ka o kakilala mo, unang-una mo munang lalapitan ay isang espesyalista. Pinahaba ko lang, pero yun talaga ang pinupunto ko. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng nanay ko. Taong 2017, Tayuman Street, Tondo, Manila. Itong mga panahong ito, malakas pa ang nanay ko. Sumasama-sama siya sa akin tuwing Biyernes para sunduin si Jayden. Para sa mga naka-add sa Facebook account ko, kilala niyo to si Jayden. Kadalasan ng pagsundo namin kay Jayden ay yung tipong mga Sabado ng madaling araw. Mga bandang 1 a.m. o 2 a.m. Meron kasing klase sa umaga si Jayden. Tapos kami naman, ayaw namin ng traffic, gawa nga ng Friday. Isang gabi ng Biyernes, umalis kami ng maaga ng bahay. Mga 10 p.m. pa yon. Kakain kasi kami sa Malate bago sunduin si Jayden. Kumain kami noon sa Aristocrat. Kadalasan sa Aristocrat Malate, malayo ang lalakarin mo para makapag-CR ka. Dadaan ka muna sa function room nila. Noon to ewan ko lang ngayon. Nung naghihintay kami ng order namin, nagpaalam yung nanay ko na magsi-CR siya saglit. Nung tapos na siya mag-CR, nagmamadali siyang bumalik. Tapos, medyo parang kabado na. Tinanong ko, sabi ko, "Ma, bakit?" Nanginginig siya. Tapos ang sabi niya, nung nag-CR siya, tapos nakaupo na siya sa cubicle, may naririnig siya sa tapat ng mismong pintuan niya na, nanlamig siya bigla nung narinig niya yon. Tapos pagtingin niya sa ibaba ng cubicle, merong aninong nakatapat sa mismong pintuan niya. Malaking anino yon. Tapos maya-maya pa, meron na naman siyang narinig na, "Tumalay! Tumalay!" Kaya ang ginawa ng nanay ko nun, nag-orasyon siya ng isang buhay na salita. Pangkaligtasan yon. Tapos ilang segundo lang, unti-unti nang nawala yung naririnig niya, tsaka yung anino. Nung nakwento sa akin ng nanay ko yan, pumunta kaming 2 ni Ella sa CR. Hindi kasi ako pwedeng pumasok doon sa pangbabae. Bilang medium si Ella,
Alam ko makikita o mararamdaman niya kung anong meron doon. Pero ayon kay Ella, wala naman daw siyang nararamdaman. Blanko lang yung CR. Mahinang presensya lang ang meron. Kaya bumalik kami sa mesa namin at kumain na lang. Nawala yung takot ng nanay ko noon kasi nagpapatawa na ako eh. Nung nandun na kami sa kanto ng bahay nila Jayden, ang sabi ko, hintayin ko na lang sila doon. Sila na lang ng girlfriend ko ang pumunta sa bahay para sunduin si Jayden. Bale, naghintay lang kami sa kanto at naglakad sila papunta sa bahay. Silang dalawa lang ng GF ko noon. Naiihi kasi yung nanay ko, kaya sakto din na sumama siya. Ayon sa nanay ko, doon pa lang sa entrada ng bahay nila, medyo nag-iba yung pakiramdam niya. Mabigat tsaka malungkot. Hindi niya pinansin yon kasi ihing-ihi na talaga siya eh. Nung nandun na sila sa mismong bahay, itinuro ng GF ko yung CR nila. Katabi yun nung mismong kusina nila. Napakadilim kasi patay na lahat ng ilaw eh. Natutulog na yung mga tao doon. Pagsipat ng nanay ko sa kusina, merong telang itim. Mahaba yun. Parang nakasabit sa bubong tapos hanggang lapag. Inisip ng nanay ko, baka pangharang lang sa labahan nila. Dumiretso kaagad siya sa CR. Sinarado niya yung pinto. Yung style ng CR doon, isang malawak na espasyo. Inidoro sa pinakakaliwang bahagi, tapos kurtina na namamagitan sa inidoro at liguan. Nung nakaupo na siya, biglang namamatay-matay yung ilaw. Akala niya pundido lang. Nung kasalukuyang umiihi na siya, nararamdaman niya sa likod niya na unti-unting lumalaki yung ulo niya. Grabing kilabot ang nararamdaman niya nun. Tapos yung buhok niya, unti-unting umaangat. Nararamdaman niya yun sa kanang bahagi ng ulo niya. Kung nasaan yung dulo ng kortina. Dahan-dahan niyang iniharap ang ulo niya para tingnan kung ano yun. Nung patapat na yung ulo niya sa kortina, nakarinig siya ng malakas na psst! Nanigas siya at kusang tumigil yung pag-ihi niya. Hindi niya mabuka yung bibig niya sa hindi malamang dahilan. Pumikit siya at nag-orasyon ng pangligtas. Pero sapaw na sapaw ng takot yung pananampalataya niya. Kaya ang nangyari, nung akala niyang ayos na ang lahat, minulat niya ang mga mata niya. Pero pagmulat niya, merong nakatayong babaeng nakaitim sa itaas ng mga balde. Nakaharap ang ulo nito sa kanya at nanlilisik ang mga mata. Sobrang puti ng muka. Kasabay ng dahang-dahang pagbuka ng bibig nito at meron sanang sasabihin. Pero lahat yan ay nawala nung katuki ni Jayden yung pintuan ng CR. Sumigaw ito ng, "Mami, mami, halika na. Naghihintay na sila sa labas oh." Nagbasa ng muka ang nanay ko para mahimasmasan siya. Paglabas niya ng CR, pawis na pawis siya. Nagtataka yung GF ko kung bakit. Hindi naman mainit doon sa CR nila. Tsaka sandali lang naman siya doon. Nagmamadaling lumabas yung nanay ko kasama si Jayden. Nung nasa kotse na sila, nagtanong lang yung nanay ko sa GF ko na meron daw nakatira sa kusina nila at sa CR. Isang puti at isang itim. Yung puti ay nakakagala hanggang sa bakuran nila. Pero mabigat yung nasa loob nun. Kailangan alayan nila ng dasal o kahit tirik lang ng kandila. Tapos doon naman sa bandang lababo nila at sa CR, merong babaeng nakaitim. Meron itong gustong sabihin. Ang kaso nga lang hindi alam ng nanay ko kasi hindi natuloy yung dapat na sasabihin nito. Gulat na gulat yung reaksyon ng GF ko sa sinabi ng nanay ko. Takang-taka siya kung paano niya ito nalaman. Napasabi siya ng, "Hala tita, totoo lahat ng sinabi mo."
Kaya naman niya nasabi yan. Meron silang kamag-anak noon na nakakita na din doon sa dalawang yon. Hindi kinaya ng kamag-anak nila yung presensyang pinapakita nun. Kaya ang nangyari, iyak siya ng iyak sa hindi malamang dahilan. Nung medyo naimasmasa na, doon na nagkwento yung kamag-anak nila ng mga nakita niya. Kaso lang, hindi niya din nasabi yung mensahe ng babaeng nakaitim. Nakangangalang yung bibig nun habang nakatitig sa kanya. Katulad lang din na nangyari sa nanay ko. Kaya hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano ang mensahe nung babaeng itim. Opinyon ko sa kwento, yung babaeng nagparamdam sa aristokrat, kwentuhan na din namin to ng pamilya ko. Yun yung gabay ng nanay ko. Maaga pa lang binibigyan na siya ng babala na huwag tumuloy doon sa bahay. Pero wala eh. Malay ba ng nanay ko, di ba? Tsaka, yun yung palagi kong sinasabi sa mga taong gustong makakita ng gabay nila. Magugulat ka sa kung anong itsura nila. Kaya, hindi mo maiiwasang matakot o masindak. Kahit gaano ka pa katapang. Kasi, unexpected talaga eh. Maghahanap lang kami ng tamang oras para puntahan namin nila Johnny yung bahay ng GF ko. Though nakapunta naman ako doon ng ilang beses pero wala kasi sa isip ko yan eh. Tsaka huling punta ko doon, last year pa. Takot kasi ako sa daga. Eh yung dadaanan nyo bago kayong makarating sa bahay nila, may mga tumatawid-tawid na daga. Pero pagbalik ni Johnny galing ng Sirawai, siguro next month, nandun kasi siya, birthday kasi ng anak niya eh. Sasadyain namin yon. Tapos ipapakita ko sa inyo yung itsura. Kayo na ang bahalang humusga kung anong presensya ang mararamdaman nyo. Sa ngayon, medyo palaisipan pa kung ano yung mensahe. Pero malalaman din natin yan pag pumunta na yung kapatid kong medium. Sa ngayon kasi, hindi na kaya ng nanay ko eh. Na-stroke kasi siya. At the same time, merong lumalarong engkanto at ligaw na kaluluwa. Wala na si Ate Rose dito. Nasa Iloilo na. So, kami yung gumagamot. Wala namang problema doon sa espiritual. Kaso nga lang, ang dami talagang maintenance eh. Hindi muna ako tatawa sa kwento na to ha. Kasi, hindi natin alam. Baka biktima ng rape o kung anumang karumal-dumal na krimen yung dalawang kaluluwa na nasa bahay na yon. Mainam na bigyan natin sila ng respeto. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.